Paano ba naging malapit ang isang sanggol sa kanyang ama? Yan ang inyong matutuklasan, kaya kapit lang at manood kayo. Ito ang unang dahilan. Pagkanta o ang pagbasa ng libro sa anak habang ito ay nasa tiyan pa lamang ng kanyang ina. Second naman ay ang pagpaparamdam sa partner na lagi kang nandyan para sa kanya. O ano, daddy, nagawa mo ba to? Di mo ba inaaway si Mrs. habang nagbubuntis ito? Lalo na pag buntis, mainitin ang ulo. Pangatlo namang dahilan kung bakit malapit ang baby sa kanyang ama ay pagpapractice, humawak at mag-alaga ng bata sa tulong ng mga new dad friends. Pang-apat naman na dahilan, huwag masyadong mag-alala sa paghawak o pag-alaga sa anak. Panglima naman, hawakan at kargahin ang anak sa mga unang araw nito. Kaya dapat ang daddy nandyan during labor ng kanyang misis. Kaya pag lumabas si baby, siya ang unang kakarga nito. Saka na ang mga granny, grandma and grandpa. Si daddy at si mommy muna ang unang hahawak kay baby. Ito naman ang huli, number 6. Tulungan ang misis sa pag-aalaga kay baby. Siyempre, dahil sabay kayong nasiyahan sa paggawa ng baby, siyempre maging masaya din kayo pareho na alagaan si baby. Pero ito ang realidad na nangyari. Ito po ang aming baby. So ganito siya hawakan ng kanyang ama. Pinapasuso niya kahit wala namang gatas na lumalabas sa kanya. Kaya nang lumaki si baby, ay naging laruan na niya ang didi ng kanyang ama. Ang sweet nga ng bonding nila eh. Kaya parehong love ang binibigay ni baby sa aming dalawa. Umalis lang isa sa amin, siguradong magwawala na si baby sa iyak. Mahirap talaga maging isang magulang kung iniisip mong mahirap itong gawin. Kaya kung masaya ka sa ginagawa mo, masaya ka nilalaro mo si baby, at nakikita mo siya araw-araw, hindi ka mahihirapan. Madali ka lang makaka-adjust. Kaya sa mga mami at daddy dyan, siguraduhin nyo na may sapat kayong oras na naigugugol nyo sa inyong mga anak habang sila ay bata pa. Dahil pag lumaki na yan, siguradong hindi na yan makikipaglaro sa inyo. God bless people!